Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mga nasunog na pera sa Baguio City Public Market maaaring palitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga heavy equipment at manpower hiling sa ikalawang araw ng clearing operation sa Baguio Public Market. Mga kabalen nakiisa sa first quarter national simultaneous earthquake drill. Bangko Sentral ng Pilipinas kasangga ng publiko laban sa online money scams. Ayat Festival ng La Union laking tulong sa pagsulong ng iba't ibang programa sa probinsya. At bago surfing spot sa Ilocos Sur, bisitahin. Maamyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Isa na ba kayo sa mga nabiktima ng online money apps? Maaari raw makatulong ang Bangko Sentral ng Pilipinas para maimbestigahan at mabawi ang nawalang mga pera. Narito ang balita. Nakapamili na muli ng mga kailangan sa bahay mula sa grocery store si Novelin. Kanya raw ginamit na pambayad ang pera sa GCash. Ano po napapadali po kumbaga pag magbabayad kang wala kang cash, you can pwede mong gamitin ang GCash po. Pagbayad. Ito na rin ang kanyang ginagamit tuwing siya'y maglo-load. Sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, mula sa 41.1 million na e-wallet accounts noong 2019, tumaas ito sa 138.8 million user accounts noong 2020. Noon ding 2020, 1.78 billion ang naitalang bilang ng mga transaksyon sa buong bansa. Mas mataas din ng 26,000 ang mga negosyong gumagamit ng digital payment transactions kumpara sa mga cash lamang. Malaking dahilan ng pagtaas ng datos ang pandemya, lalo na't nauso ang mga deliveries at naging mas maingat ang mga residente sa maaaring pagkalat ng COVID-19 kapag nagkakaroon ng close contact. Sa pag-usbong ng mga digital transactions, umusbong din ang iba't ibang paraan ng mga panloloko o scam. Sa simpleng pagkonekta raw sa mga public wifi ay maaari ka nang mabiktima. If you are in a public place and then you open your Wi-Fi, anyone can open his own hotspot and then label it a public Wi-Fi. So you can connect to that unknowingly. It's a person's own hotspot pala. So hindi mo alam, pero he can label it as a globe-free Wi-Fi. And then you connect it to it. Diba? So naka-connect ka na sa hotspot niya, which is I think it's a direct connection na to that person's own hotspot. Usually yung mga scammers, they will send us emails, text messages, or sometimes they would call us, no? They email us, we call it phishing, no? They call us, we call it vishing, and yung iba, they text us, we call it smishing. So usually, etong mga to, paano mo madidecipher na this is a scam? When they email you, they don't know your name. They will just say, "Dear client." Tapos pag titignan niyo po yung email nila, madalas yan misspelled. Or they will send you a text message, no? Minsan may urgency. And usually, they send you a number, you call this number, or they send you a link. By the way po, ang ating financial institutions, they will never send you a link. So kung meron pong link yan to a website, never click it. Either
through email or through text message, wag po nating i-click yan. And yung iba po tumatawag, sasabihin, I am an employee of this bank. Tapos, hihingin sa inyo usually, may mga ano na yan eh, may mga ginawa na sila ahead of time. How do we call, may script, sabi ni Ma'am Maureen. And then, sasabihin nila sa iyo, may nag-text po sa number nyo. Bigay lang sa akin yung number na tinext doon sa inyong cellphone number. What's that number? That's your OTP or one-time PIN. Never give that po. Ang mga bangko o iba pang mga online money applications ay hindi raw nagtatanong ng mga personal na impormasyon. Iwasan din ng pagsasagawa ng mga transaksyon gamit ang data o mahinang wifi dahil maaaring hindi pumasok ang mga ito kahit pa mabawasan ang pera sa account. Para naman sa mga nakikigamit lamang ng mga online money app, mas mainam raw na gumawa na lamang ng sariling account para ma-monitor ito. Payo ng mga otoridad sa mga na-scam, magtungo muna o tumawag sa mga service providers o kaya'y sa bangko para linawin ang mga transaksyon. Sakali namang hindi sila magbigay ng mga detalye dahil na rin sa Digital Privacy Act, maaari raw magtungo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, dala ang letter of request at mga patunay ng transaksyon para masuri ang dahilan at may pakana ng pagkawala ng kanilang mga pera. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nakiisang mga kabalen sa First National Simultaneous Earthquake Drill sa Pampanga. Paraan daw nila ito para maging handa sakaling lindulin ang probinsya. Magbabalita Gracie Rutao. Sa hudyat ng sirena, naglabasan ng mga tao sa mall na ito sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. May nagmamadali, merong parang namamasyal lang, habang ang iba talagang naka-duck and cover palabas ng gusali. Pati ang mga tenant, empleyado at mall guards nakisali rin. Ang mga nasa loob naman ng gusali, naka-duck, cover and hold. Naka-standby rin ang medics at BFP sa mga gumanap na sugatan at iniligtas. Need naman yun, ma'am, talaga para kapag anong gagawin lang para alam namin yung gagawin pag nagka-earthquake. Naging makatotohanan din ang earthquake drill sa mismong munisipyo ng bayan ng Guagua. Nagkaroon ng senaryo kung saan kailangang iligtas ang mga sugatan. Makikita rin ang mabilis na paglabas ng mga empleyado na naka-duck and cover papunta sa clear and designated area. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng face-to-face earthquake drill ang munisipyo matapos ang halos 3 taon dahil sa pandemya. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Iba't ibang serbisyong medikal ang hatid ng lokal na pamahalaan sa Region 1. Ang detalye sa report ni Jose Robert Inventor. Isa sa mga bagong programa ng pamahalaang panlalawigan ng La Union ang paghahatid ng serbisyong medikal sa mga liblib na lugar ng probinsya. Layon kasi nitong mailapit ang serbisyo ng pamahalaan sa publiko. Ilan sa mga alok ng programa ang libreng medical consultation, dental check-up at laboratory services. Pinangunahan ito ni Governor Raffy Ortega David sa tulong ng Provincial Health Office. Dahil dito, aabot na sa higit 8,000 Ilocanos ang naserbisyohan ng nasabing programa. Sa lungsod ng Dagupan City, inihayag ni Mayor Belen Fernandez ang karagdagang kagamitan sa kanilang City Diagnostic Center. Ilan sa mga bagong kagamitan ng tanggapan ang X-ray machine, ECG, ultrasound at CT scan machine. Na ang ating CT scan will already be available. Makatulong na po tayo, lalong-lalo na po sa mga mahihirap. Alam natin na napakamahal ng CT scan. Dahil dito, libre na itong pakikinabangan ng mga indigent families ng lungsod. Bukas ang City Diagnostic Center mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Sinimula naman sa probinsya ng Ilocos Sur at ng DOH Region 1 ang kick-off para sa immunization ng pamahalaan. Parte ng aktibidad ang orientation tungkol sa bakuna kontra digdas at polio.
16 na kaso kasi ng measles o tigdas ang naitala sa Ilocos Sur noong nakaraang taon. Dumalo naman sa aktibidad si Ilocos Sur Governor Jerry Singson upang ihayag ang kanyang suporta sa adhikain ng DOH na masugpo ang tigtas at polio sa pamamagitan ng bakuna. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Hindi lamang mga produkto at infrastruktura ang nasunog noong nakaraang Sabado sa Baguio City Public Market, kundi maging mga pera. Maaari naman daw itong palitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Narito ang report. Matyagang kinikis-kis at nililinis ni Mang Hernan ang ilang baryang binalot ng abo. Ito na lamang daw ang natira at nabawi mula sa nasunog nilang pwesto sa Block 4 ng Baguio City Public Market noong nakaraang Sabado ng gabi. Kinuha ng mga pulis, binigay kay Magalong, kay Leo, tapos binigay sa amin. Mga pulis na naglilinis doon sa silo, binalik sa amin. Gano'n ka-importante na malinis? Ay, siyempre, marami pera na yan. Pero ang mga perang papel na naiwan sa kanilang pwesto, hindi na niya nabawi. Isa lamang ang pwesto ni Mang Hernan sa humigit kumulang 1,700 pwestong tinupok ng apoy. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, maaari raw ipapalit ng mga ito ang mga nabawing sunog na pera. They can bring their burnt na cash dito sa aming Currency Operations Division, dito sa ground floor ng aming administrative or main building of the BSP North Luzon Regional Office. So, it's possible na kung talagang burnt, we have no technical capability to determine if it's still, we can still pay, but we will send that to our SPC. So, nandoon yung aming technical people. Paalala nila sa mga magpapapalit lalo na ng mga money bills, Huwag po nating pipitikin yung mga nasunog na parts. Huwag po nating susubukang hiwa-hiwalayin. So, dalhin nyo lang po siya as it is. Kung may mga sunog po yan na parte, kung nagkadikit-dikit na po yan, ilagay nyo lang po sa malinis na plastic, dalhin sa BSP. Why? Meron pong redemption requirement ang BSP para po yung perang nasunog ay maaari pang mapalitan ang kanyang value. Dapat po, meron pa po or available pa po yung 3/5 of the surface area. ayon sa patakaran ng BSP, maaari pang ipalit ang mga nasunog na perang papel kapag 3/5 o 60% nito ay hindi nasira. Dapat din ay hindi nasunog ang facsimile signatures o ang lagda ng Pangulo ng Pilipinas at ang lagda ng tagapangasiwa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At panghuli ay naiwan pa ang security thread ng perang papel. Sa paunang assessment ng BFP Baguio, nasa 24 million pesos ang halaga ng pinsala. Kasalukuyan pa rin namang iniimbestigahan ang sanhi ng nasabing sunog. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, karagdagang equipment at manpower, hiling sa ikalawang araw ng clearing operation sa Baguio City Public Market. Ang update sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agri-Vet stores.
100%, isang pahid ka lang. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Tuloy-tuloy ang pagbuhos ng tulong sa pangalawang araw ng clearing operations sa Block 3 at Block 4 na nasunog noong nakaraang Sabado sa Baguio City Public Market. Karagdagang mga kagamitan at tulong hiling ng pamahalaang lungsod. Para sa update sa report, narito si Charles Limon. Maagang nagtungo sa Block 3 at Block 4 ng Baguio City Public Market ang grupo ng mga Boy Scouts na ito. Misyon nila, tumulong sa clearing operation. Good way po, nakatulong po kami kahit maliit lang po kahit ngayon lang po kami dumating as volunteers from the Boy Scouts of the Philippines, sir. Dahil sa lakas ng sunog noong Sabado, labis na naapektuhan ang struktura. Nagkalat din sa lugar ang mga bubog at mga pako, kaya baod nila ang helmet at guantes. Since nakikita naman namin na medyo high moral yung mga naglilinis, at least medyo confident din po kaming makitulong, sir, na mag-volunteer ng time namin na sir, kahit medyo kakatapos pa lang po ng fire toss, hindi pa sure yung stability ng building. Mula sa higit 600 volunteers na naglinis kahapon, ngayong araw, naging 400 na lang ito. Nag-uumpugan na rin kasi sa dami ng volunteers, but we are very thankful for the help that they have done. We owe it to them kasi kung wala sila, hindi natin na-achieve yung sobrang bilis na clearing na nangyari kahapon. Pero kahit tuloy-tuloy ang clearing, hiling nila ay clean. Isa kasi sa mga prioridad nila ang matanggal ang mga poste at mga bubong upang makausad sa paglilinis at matiyak ang kaligtasan ng mga volunteers. Are really heavy. Siyempre, ang makaka-lift lang yan ay yung ganong klaseng crane. Even here at Block 4, makikita nyo na tinatanggal ngayon yung roofing. 3 araw matapos ang sunog, mayroong pa ring ilang parte ng palengke ang umuusok. Isa na dito ang opisina ng isang kooperatiba na nadamay sa sunog. Ilan sa mga nasusunog pa dito ang mga papeles at ilang kagamitan. Halos patapos na ang paglilinis sa Block 4 area maliban sa lugar na ito. Ayon sa BFP, dito umano nagsimula ang sunog kaya hindi muna ito ginagalaw ng mga volunteers. Kanina, dumating na ang arson squad ng Bureau of Fire Protection na mula pa sa National Headquarters sa Maynila. Dala nila ang mga kagamitan para sa forensic investigation upang alamin ang sanhi ng nasabing sunog. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang ahensya sa development ng investigasyon. Kumpiyansa naman ang pamalang lungsod na maibabalik nila ang operasyon ng Block 3 at Block 4 sa darating na linggo. Sila yung galing sa national law. I would say 80% nung heavy ay yung mas challenging task, halos na-accomplish na natin. So hauling na lang ng mga metals, hauling na lang ng mga debris, and at the same time, itong pag-collapse natin ng mga malalaking structures, especially yung roofing structures. Inihahanda na ngayon ng City Building and Architecture Office ang temporary relocation site ng mga nasunugang vendors. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa pagdiriwang
pagdiriwang ng Ayat Festival sa probinsya ng La Union, samot-saring mga aktibidad ang isinagawa. Malaking tulong daw ito para sa kanilang ekonomiya. Magbabalik sa report Jose Robert Inventor. Kasabay na ipinagdiriwang ng founding anniversary ng probinsya ng La Union ang pagdiriwang ng Ayat Festival. Isa sa mga parte nito ang province-wide tree planting activity, 173 iba't ibang klase ng puno. Bukod pa dito ang higit 400 puno ng ilang-ilang na itinanim sa mga kalsada at mga solid waste facilities ng mga bayan. Itinuturing kasi ang ilang-ilang bilang environmental at beautification tree ng probinsya sa bisa na rin ng Provincial Ordinance Number 007-2007. Samantala, aabot sa higit 800,000 piso ang kabuuang kita ng isinagawang Salo-Salo Agritourism Trade Fair sa probinsya. Itinanghal na top-selling booth ang bayan ng Santo Tomas matapos kumita ng higit 122,000 pesos. Sudepe naman ang itinanghal na Best Agritourism Booth. Layon ng nasabing trade fair na mabigyan ng oportunidad ang iba't ibang small and medium enterprises at may pagmalaki ang kani-kanilang mga produkto. Nagtagal ang nasabing trade fair sa loob ng 1 linggo. 251 individual naman ang nakilahok sa kauna-unahang Governor's Ayat Shoot Fest sa Nagiltuban, San Juan, La Union. Ipinamalas nila ang galing sa paghawak ng baril. Hindi nagpahuli dito si Governor Rafi Ortega David. Layo ng Shoot Fest na makalikom ng pondo para sa proyektong patubig ng La Union Police Provincial Office sa mga liblib na barangay at mga sakahan sa probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. So we go to Republic Act 9262 or Violence Against Women and Children. Ang common concept natin ng 9262, lalo na paghingi ng protective order, babae lang ang pwedeng magdemanda. And the reason is because the law is primarily passed para the protection of women and children. Dapat ang benepisyo ay mga women and children. And meron nga nag-question nung araw na isang lalaki. Ito yung Garcia versus Drilon. Sabi niya, hindi yata equal, no? Violation of the Equal Protection Clause. Na this law favors only women. Pero ito, dinismiss ng Supreme Court. At sabi nila, ito ay valid classification dahil ang women are supposedly the weaker sex as well as the children. Anyway, ang sinasabi ba natin, itong rule ba na ang pwede lang humingi ng protective order or protection order ay babae? Merong recent case, itong ating Korte Suprema, itong Knudson versus Flores. Dito inalaw ang isang lalaki na mag-apply and was granted a protection order against the woman. So kabaliktaran ang nangyari dito. At itong si Randy Knudson ay isang Amerikano. At ang asawa niya ay Pilipina. At of course, meron silang anak. At nabalitaan itong Amerikano na yung kanyang anak sa Filipina ay verbally and physically abused by the mother. Nag-file siya ng protection order doon sa lower courts natin. Dinismiss ng ating mga lower courts ito dahil sabi nga nila, hindi pwedeng mag-file ang lalaki ng protection order under 9262. Pero recently, ang sabi ng ating Korte Suprema, hindi naman siya nagpa-file as a male person. Nagpa-file siya as the father of the child. In other words, he is representing the child. And therefore, kasi nire-represent niya yung doctrine of parents patria natin na you protect the people, in-apply dito. At since he was representing the child and it was the best welfare of the child na magkaroon ng protection order,
dahil abusive physically and verbally yung kanyang mother against her own child, then he can now be entitled to a protection order. So this is a direct exemption to the rule na ang 9262 ay ang babae o ang child lang ang pwedeng maghabla dito sa ating korte. Susunod, sports na surfing ipinakikilala sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur. Ang detalye abangan. Sa milk ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Malapit na naman ang summer season. At kung mahilig ka sa adventure, ipinakikilala ngayon sa bayan ng Tagudin sa Ilocos Sur ang bago nilang surfing spot. At tinyang bisitahin kasama si Charles Limon. Maaga pa lamang naghanda na sa dalampasigan ang grupo ng mga professional surfers na ito. Ito'y matapos madiskubre nila ang bagong surfing spot sa Barangay Tarangotong sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur. Unang subong dito, si Brian na tubong San Juan, La Union. Mabuti, gano'n. Dito naman po, okay naman po siya. Hindi po siya nakakasugat. Yung pebble po siya, pero pag inapakan mo naman po, hindi po masakit. Dahil dito, hindi pinalampas ng grupo ang mag-surfing. Maliban dito, tinuruan din nila ang ilang kabataan sa bayan kung paano mag-surf. Itinuro sa kanila ang balancing at footwork. Dalawa sa mga tinuruan nila ang mga first-timers na sila Princess at Michael. Nahirapan nung unang dalawa, pero matapos ang ilang pagtuturo, natutunan din nila ito. Sa first try po talaga di mo pa talaga maalam yung balance ng pagka-surf. Siyempre first time, no? Pero sa pag-try at try mo, makukuha mo rin yung balance like that po. Yung naging secret ko lang talaga is yung i-master muna yung fundamentals kasi talagang hindi ka makakasampa sa board hanggat hindi mo ginagawa yung mga basic na steps niya. Talagang pwede kang masubsob, mahulog, or ma-out of balance. Pero kapag na-master mo yung fundamental, next step na lang is yung balancing and yung mga paddlings na lang. Maliban sa Barangay Tarangotong, sinisilip din nila ang ibabang coastal barangays ng bayan na maaaring pagdausan ng surfing. Kaya naman, suportado nila ang pagtataguyod ng regular na surfing activity sa bayan. This is a very good step of our municipality at sobrang maganda yung naisip ng mga opisyalis natin dito sa Tagudin, particularly si Mayor Jun, na ipakita yung waves dito.
maganda dito po dito sa Tagudin na mag-surfing po dito at bagay na bagay po ito dito na magkaroon ng isang event about surfing. Ikinokonsidera naman itong suportahan ng Municipal Sports Office at ng Pamahalang Bayan. Hopefully, sa tulong na itong ating mga kaibigan, may promote natin itong Tagudin as a surfing destination, hindi lang sa La Union, sa nearby municipalities, pero pwede nating i-develop itong Actually, this is the 4th time nga pumunta yung mga surfing trainers para tingnan kung saan yung mga lugar dito sa coast ng Tagudin pwede mag-surf. So, nakita ko naman kasi ang katagumpayan ng mga surfing area ng mga lugar dito sa Pilipinas. Malaki rin ang hatid na oportunidad nito sa bayan, hindi lamang sa turismo, kundi pati na rin sa ekonomiya. Rin kasi sa mga inclusive participants ng lahat, lalong-lalo na yung mga organizers, yung mga players ng surfing at saka players ng triathlon. Siguro, balang araw siguro, tingnan muna namin kung ano pa yung pwedeng tourism attraction na sports na pwedeng gagawin dito sa bayan ng Tagudin para may tahi-tahi siya papunta sa magandang ekonomiya at turismo dito sa bayan ng Tagudin. Sa ngayon, hinikayat pa ng Pamahalang Bayan ang iba't ibang pribadong sektor na silipin at mamuhunan sa mga pwedeng aktibidad at itinatagong likas na ganda ng bayan. Charles Nicoliban para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.